Dahil Halloween ngayon, ang gagawin natin ay Halloween-themed bentos. Okay? Inspired to ng isa sa mga pinaka-nakakatakot ko talagang napapanood ko nung bata pa ako. Alam niyo kung ano? Siyempre, shake, rattle, and roll. Ang shake, rattle, and roll, laging 3 episodes yan, di ba? Laging 3 may storya. So, gagawa din tayo ng 3 pagkain na inspired ng shake, rattle, and roll. Hello? Konnichiwa? Nakikita niyo ba ako? Andyan ba kayo? Nakikita ko kasi kayo. Ang init dito. Hello? Che! Ayan na! Diyos ko, buti nakatakas ako. Napagkamalan kasi ako. Doon sa kadiliman. Doon. Charot! Pero ngayong okay na, magluluto na ulit tayo. Yay! Okay, magsa-start tayo sa shake. Body dance. Ang una natin gagawin ay White Lady. Naku, yan ang isa sa mga pinaka-kinatatakutan ko ng bata ako. Na parang every time may mapupuntahan ko na parang masukal na lugar. Naku, may pinatay dyan. Naku, nagpaparamdam si Keme dyan. Yung tinigbas nung kamakailan lang. Charot! Pero sa Japan, walang ganyan eh. Walang White Lady. Alam mo kung anong meron sila. Siyempre alam nyo, ang meron sila ay si Sadako. Gagawa tayo ng Sadako Rice. Paano ko gagawin? Hindi ko rin alam. Pero bear with me na lamang po, mga misis. Charot! Okay, ang kailangan natin siyempre ay rice. Siyempre rice, charot! Bagong saing to at hindi malata. Quail eggs. Quail eggs. Okay? And ham. Okay. Ang pinakamahalaga pala ay ang nori. Okay, nori. Alright. Ang una kong gagawin ay lalagyan natin ng kanin itong depende sa dami ng gusto nyo syempre na na kanin. Okay. Tapos ipa-flat nyo lang ganyan. Napakadali lang nito. Charot! Oh my God, sana magawa ko po ito, Lord. Okay. Pag nalagay nyo na yung rice, ang next nyong gagawin ay lalagyan ng ham. Para ito yung parang pes ni Sadako. Mas maputla yung ham, mas maganda kasi di ba putla-putlaan si bakla. Charot! Okay, ayan. Tapos, magka-cut lang tayo ng nori. Magka-cut lang tayo ng nori sheets. Yan. Mag-cut lang tayo. Grabe ang White Lady sa Pinas. Ang pinaka naaalala kong White Lady na story, actually hindi White Lady eh. Black Lady sa Alam Niyo Magandang Gabi Bayan. Ang hindi ko makakalimutan dyan, merong episode na may Black Lady sa kusina. May Black Lady sa kusina, tapos sobrang wala na siyang mapuntahan pero kailangan niyang umalis dun sa kusina dahil yung Black Lady ginaganon yung pinto. Tapos yung bakla sigaw ng sigaw. Tapos wala siyang magawa. Ang ginawa niya, dumaan siya sa harap nung Black Lady para makatakas. Okay, sumabalik tayo dito. Gupit-gupit ka lang para magiging siyang buhok ni Sadako. Ayan, tignan mo. Yan, mabilis lang to. Parang si Meko. Si Meko! Alam mo, hindi ako magaling sa mga ganito. Pero I'm doing my best. So, kung hindi man magtagumpay, please don't judge na lang. Ayan! Lagay ka lang ng mga something na buhok-buhukan, nakalat. Kasi si Sadako, syempre, nung nasa balon siya, hindi naman siya nakapagsuklay. Diba? Charot? Okay. Pag ganyan na, kukuha ka ng knife. Get a knife. Kumuha ng slit dito. Ayan. Slit. Tapos, yung dulo ng spoon, kung saan mo hiniwa yung slit, ipupush mo siyang ganon. Para may hole. Kasi
doon natin ilalagay itong pugo. Okay. Pag ay pumasok, lalakihan mo yung butas. Ayan. Ay, medyo may shell pa. Next mong gagawin ay, di ba si Sadako nakatingin sa babang ganyan? So, gugupit ka rin ng nori sheet para dun sa mata. Ganyan. Ay nako, mahirap ako sa mga ganito gunting-guntingan kasi nung bata ako, bagsak ako talaga sa mape. Charot! Ayan! O, ganyan lang siya kaliit. Ganyan lang kaliit. Tapos, yung mga part na parang may kanin pa, lagyan natin ng furikake. For texture na din. Ayan. Ayan. Uy! Powerful. This is our Sadako rice. Oh, ready na. Sadako rice? Owarimasu. Okay, tapos na tayo sa Sadako rice. Ngayon naman, doon tayo sa Rata. Bibigyan ko lang kayo ng mga ingredients muna, tapos hulaan nyo na lang kung anong episode to ng totoong Shake, Rattle, and Roll, okay? First ay zucchini. Next ay, of course, nori. Wakame. Wakame. Wet wakame. And, para mukhang naglalaway, kailangan natin ng sesame oil. Oh! Anong episode ito? Ito naman ay ang Undin! May friend ako mukhang Undin, pero love ko yan. Hindi ko nababanggitin. Hello, Summer! I love you, ma'am! So, ikakat natin siya. Grabe takot ko dito sa Undin na to. Kasi, di ba, yung mga itlog niya, ninakaw nila Manilin. Charot, tapos nagiganti siya. Parang ang gagawin natin una ay, cut mo yung zucchini, yung top, yung bottom. Charot. Tapos, magka-carve tayo ng mukha. First, yung mata. Yup. Charot. Yan. Tapos, yung bibig. Yung bibig, medyo lalakihan mo. Ingat din sa paghawak ng knife, ha. Ako, personally, hindi ako gumagamit ng matutulis na knife. Kasi baka mahiwa ako. Hindi ako super ganun galing mag-handle kasi. Kita nyo ba? Kung hindi nyo makikita, sorry na lang. Charot. Ayan, oh. Para ng The Mask. Charot. Pag na-carve mo na yung mukha, maglalagay ka ng oil. Yan. Tapos, mag-cut ka ng nori. Maninipis lang. Grabe yung Undin. Ang naaalala ko dyan, pinatay si Candy Pangilinan dun sa parang lake. Tapos paglabas niya, meron siyang lumot-lumot. Charot. Tapos ang orkot na orkot ako dyan. Yang Undin na yan, pumasok sa Coleman. O, alam niyo ba yung Coleman? Sa mga bagets, hindi niyo na yan alam. Pero yan yung cooler, yung jug. Tapos, si Ai, pinag-aapakan yung itlog. Tinig ba siya? Charot, pinatay si Ai. Kaya, ang lesson, huwag kayong nangaagaw ng itlog na hindi inyo. Mapapatay talaga kayo! Tapos, lalagyan mo nung wakame. Ano rin to? Seaweed. Lagi itong staple sa mga soup. Kasi nag-undin tayo. Kung may Sadako rice, meron tayong undin soup. Lalagay mo din siya together doon sa sesame oil. Oh! Diba? Let it soak a bit. Charot! Yan. Tapos, syempre, isasama mo din yung undin. Isama mo yung zucchini. So, dapat malaway. Dapat malaway siya. Ganyan. Pag malaway na siya, i-assemble mo na. Yan, lalagyan mo lang siya ng mga kung anis-anis. Pag medyo mukha na siyang undin, o shokoy, ilalagay natin ito mamaya sa soup natin. Undin soup, tapos. Hello!
konnichiwa. Andiyan pala kayo? And for our last episode, Sorry! Roll! Ang manananggal. Charot! Okay, ang ingredients for the manananggal. Pinrepare ko na to before kasi ito yung pinakamatrabaho and feeling ko hindi ko talaga magagawa to. Pray lang ka rin. Okay, we have tonkatsu. Katsu, chicken katsu is okay. Pork tonkatsu, carry din yan. Kahit anong bet yung katsu, okay? Tapos naghiwa na rin ako ng patatas. Tapos, pechay bagyo. And tempura, bumili na lang din ako sa supermarket kasi mahirap gumawa nito. Pwedeng hindi tempura, pwedeng pritong hipon or anything na mahaba. Charot! And of course, hotdog! First, ilalagay muna natin tong, bago ko tong prito, so medyo mamantika pa, churut. And, ham. Ay, teka lang, parang may gamit na akong ham. Nalaglag yung itlog. Ham. Ito kasi magiging muka yung patatas. So, dapat naka-shape yung ham doon sa patatas. Pag nagtatanong mga estudyante ko about calligraphy, about arts, sabi ko, tigilan nyo na yan. Charot! Wala ko na iaambag. Tapos, ilalagay nyo siya dyan. Yan na yung face niya. Next ay, ano bang meron sa manananggal? Of course, ang pakpak. Ito, na-blanch ko na to and na-ref ko na. Ano ba yung blanch? Sabi ng CSB, nung college ako, blanch daw para ma-retain mo yung ano, para lumabas yung color niya talaga, mas maging vibrant yung vegetable. So, kailangan mo siyang pakuluan, a few minutes, 2 minutes, 3 minutes, tapos i-ice bath mo siya para ma-preserve yung color niya. Oh, maganda naman yung color niya. Ang ganda ng color ng pechay ko. Charot! Ayan. So, ito yung magsisilbi niyang pakpak. So, ipupwesto mo siyang ganyan. So, sana tama po. Ano? Charot, sana tama po ito. Oh, ayan. Siyempre yung manananggal, di ba? Tao yan sa umaga. Naaalala ko, manananggal episode, Shake, Rattle, and Roll 4, sila Ay de las Alas, sila Gina Alahar, si Icy Mendoza, bata pa. Nasa kariton sila tapos kinakain sila ng manananggal. Charot, inaatake silang ganyan. Pero ang pinaka nakakaloka dun, si Aiko Melendez na isang madre, isa pala siyang manananggal. Parang nasa health center siya ganyan. Ang hindi ko makakalimutan talaga. Ang tingin ko ng bata ako doon, ruler. Pero di ba pag tinuturukan tayo ng dugo, parang may maliit na glass na pinapahid na ganun yung blood. Pag alis ng mga tao, dinilaan ni Aiko Melendez yung dugo. So doon ko nalaman na, oh my God, isa siyang manananggal. Orkot. Tsaka di bang mga manananggal daw, ano nga yan, nangangain ng mga baby. So dahil tao naman ang manananggal sa una, syempre lalagyan natin siya ng pampaganda, okay? So sa umaga, nag-parlor muna siya, nagpakulot muna siya. Kasi hindi naman pwede manananggal ka, bawal ka ng gumanda. Wala namang rule na gano'n. Charot. Ang ganda! Ang katawan niya ay chicken katsu lang to. Tapos may refry ko siya para mas brown. Ilalagay mo lang siyang ganyan. Yan. Patong mo lang siya. Tapos yung paa niya, yung tempura. Oh. Tapos yung kamay niya, yan, gagawa tayo ng hotdog fingers. Napakadali lang. Kuha ng hotdog, maghihiwa ka ng parang lalagyan ng kuko. Oh, medyo kadiri ito. Halloween naman, charot. Itong magiging niyang kamay. Ang maganda dito, lalagyan mo siya ng kuko. Para talagang nakakadiri. Ang pwede natin pandikit ng kuko ay mayonnaise. Ang mayonnaise ay mayonnaise. Mayonnaise ang tawag ng Hapon. Okay. Didikit mo na yung kuko. Oh. Again, tao rin ang mga manananggal. Pwede silang magpakulot, pwede rin magpa-French tip. Charot. Pero, ano ang kulang? Dahil ang manananggal ay manananggal, nahahati ang katawan. So, puputulin natin. Puputulin natin yung katawan niya. Hala, natanggal yung ingrown.
Naman yung ingro. Tapos, kuha tayo ng Tabasco. Dahil ang naaalala ko sa Manananggal, hindi siya Cradle and Roll yun, pero movie din. Aswang yata yung title. Manilin and Aiza. Tapos, may nakita silang Manananggal, parang si Alma Moreno ata, nagpapalit-palitan nyo. Tapos, hindi takot-takot sila, ganyan. Mag-uumaga na, nakapagtago sila. Tapos, pagkita nila sa labas, naiwan yung kalahating katawan kasi yung pakpak, hinahanap na silang ganyan. Ang ginawa ni Aiza, nilagyan niya ng hot sauce para hindi makabalik yung Manananggal hanggang umaga. So, yun ang gagawin natin. Lalagyan natin ng hot sauce, yung lower half. Ako may ako sa maanghang, so kahit saan masarap ang Tabasco. Okay na yung Manananggal natin. So, this is our Manananggal platter. Pero, kung ito lang ulam mo, syempre hindi masaya. Ganyan. So, lalagyan natin siya ng iba pang pagkain. Ayun. Basta okay na yung mukha na siyang mukha na siyang Manananggal. Actually, hindi ko rin alam kung mukha ba tong angel o ano. Charot. Pero kasi diba, ganyan naman. Mukhang angel, pero manananggal ng puri, manananggal ng pagmamahal mo sa sarili mo dahil niloko ka. Charot. Meron ding manananggal ng karapatang pantao. Charot. Ang daming manananggal na mukhang angel. Kaya pero ingat. Ang lesson dito ay mag-ingat sa mga manananggal na mukhang mababait. Patong mo lang siya dyan. Kasi syempre, mas masarap kumain ng mas marami. Woo! Natapos ko na! Meron na tayong sadako rice, unding soup, and an ating manananggal platter. And since Halloween, dapat kompleto may drink tayo. So gumawa na din ako ng parang gummy worm punch. Charot! So Yakult ang iinumin ko. Okay? Tapos lalagyan mo lang ng gummy worms. Ganyan. Ang sarap! Hindi naman perfect kung nagawa ko, pero okay na din siya, di ba? Gawa din kayo ng inyo, tapos patingin ako, tapos kung may i-improve ako, gagawin ko ulit siguro sa next video. Ha? Okay. Enjoy kayo. Huwag nang lumabas. Sa bahay na lang. Gumawa lang kayo ng mga ganto-gantong ka-etchusan, ha? Tapos picturean nyo, send nyo sa akin. Patingin. O, sige na. Happy Halloween! Sayonara!